Oh, ito na, guys. Ito Lego natin. Kailangan natin tong parang isang itong dalawa dahil lang ginagawa ko ngayon na USS Astoria. Kahit anong disenyo na lang. Ito na, guys. Guys, bye na sa Babay na guys, at may gagawin pa ako maraming Lego at saka dapat na matutunan sa Lego para madali na yung Lego para hindi na ito. Kaya kasi ginawa ko yun para para meron mga magkagusto dyan baka Itong shipwreck na to, USS Astoria talaga to, pero ginawa ko Pero bago muna yan, ko sa inyo. Ito sagot ko sa inyo ngayong araw. Ano ang pinakamalaking barko sa warship o barko sa buong mundo o battleship? Ask nyo lang dyan yung kwento, yung mga dyan. Ask nyo lang dyan yung mga comments nyo dyan at subscribe nyo. Suntukin nyo yung subscribe nyo. Sapakin muna yung sarili nyo. Hotdog.